It also includes your health. It also includes your sources of income. It also includes your expenses. It also includes your plans, your investment, anything about you, your operations, your kung anong ginagawa mo, kung ano yung pumapasok na mga finances sa'yo, mapayapa ka, yung family mo, maayos. Meron kang pambayad ng mga bills mo, nagagawa mong gusto mo, na napuprovide mo for your family and for yourself. So that's the only time meron kang license, meron kang permission na makialam na ibang bagay. Positive Day Gilivers. Alright, Positive Day Gilivers. Alright, Positive Day Gilivers. Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Disunga. Alright, Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Disunga from Rockstar Holding Corporation. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa personal FB na dyan lang po sa paligid. And if you need speaker for your webinar or seminar, face-to-face, pwede na tayo, okay? Mag-PM ka lang. And special announcement natin mga kapatid bago tayo magsimula. Dalawa, I'm so very excited with this two announcement, okay? Unang-una, yan, reveal is revealing soon. Yan, so in 2 weeks, pwede na kayong mag-start to be one of our business partners. So you can be our stockies and provincial distributors or city distributors. Yan, malapit na, ilang tulog na lang, mag-PM ka lang if you are very much interested, okay? And second po, yan, ngayon galing tayo ng Clark. From Clark, naganap tayo ng venue natin for Rockstar TikTok concert. Yan. So, Doc talaga may concert. Yes, entertainment po for entertainment purposes, and meron din tayong brief web seminar po. So, pwede po siyang face-to-face and pwede rin siyang online. So, kung gusto mo mauna ka na sa face-to-face, kasi we talk to the hotel, limited slots lang po 50 lang talaga. Parang mga ganun lang 40, something like that. So, meron na nagpa-reserve sa akin na 20. So, 20 na lang ang nahanap natin. So, mauna ka na. PM ka lang. And if you want to sponsor, if you want to be one of the sponsors ng ating concert, mag-PM ka lang din. It's now your opportunity po na ma-promote, ma-advertise ang yung business. Kasi aside from the face-to-face po, of course, marami tayong mga manonood online, madaming abangers. Siguro mga 300, tapos i-release natin siya. Madami tayong plan doon. So, you will have yung privilege po ng sponsors is, you have the privilege po na, of course, ma-advertise ang business, ma-mention kayo sa vlogs ni Doc, and more. Okay? PM ka lang for details. Alright? Okay, so ngayon 2022, pag-usapan natin ang term na ayusin. Yan. Meron akong vlog na ayusin mo na ang buhay mo ngayong 2022. Ngayon, meron pa tayong dapat isang pagtutuunan ng pansin o isang bagay na dapat nating ayusin. Kasi ngayon, marami tayong gustong ayusin, di ba? Ayusin natin ang sistema ng politics. Ngayon, di ba? Ang dami nating gustong baguhin sa politics, di ba? Gusto mo sana ito yung manalo, sana ito yung magtagumpay, pati si Kapitan, minsan gusto mo sana ganito yung ginagawa ni Kapitan, di ba? Marami tayong gustong ayusin outside. Pero alam mo ba, Gilivers, meron ka lang isang dapat, number 1, na ayusin, bago ayusin ang lahat ng bagay, okay? So, ito ang pag-aayos ng iyong personal economy. Yung personal economy mo, yan muna ang iyong ayusin. So, pabayaan mo na muna yung Philippine economy. Ito, ibig sabihin wala akong pakialam. Hindi naman po, kasi mahirap natin baguhin ang Philippine economy pag hindi mo na bago ang personal economy mo. So, ipag-pray na lang natin. Wag mo munang yan ang problemahin mo overnight. Yung kinakapuyatan mo ng ilang araw, personal economy, world economy, economy ng probinsya nyo, economy ng city nyo, economy ng dito sa lugar mo, sa barangay nyo, pati economy nila Marites, pinakikalaman mo, economy ng kapitbahay mo. Ang dapat mong pagtuunan ng pansin is your personal economy. Yan lang muna ang ayusin mo ngayon 2022. Okay? Pero ano bang ibig sabihin ng personal economy? So, ayan, pag-aralan natin habang tayo pinagko-coffee. Medyo napagod po ako mag-drive, mga kapatid. Ako po nag-drive, Clark. JP, alam mo ba yun? Napagtagumpayan ko siya. Okay, so ano nga ba yung ibig sabihin ng personal economy? Ito, I checked yung coverage ng personal economy. Ang ibig sabihin pala ng personal economy, lahat ng any priority,
thing na binavalue mo, personal or to your family, is called your personal economy. So that means it includes, of course, number one, your wealth. Yung kaperahan mo sa buong buhay mo, sa personal life mo, kung kasama ang family mo, that's your personal economy. It also includes your health, it also includes your sources of income, it also includes your expenses, it also includes your plans, your investment, anything about you, your operations, your kung anong ginagawa mo, kung anong pumapasok na mga finances sa'yo, lumalabas na finances, that's your personal economy. At yan ang dapat natin pinagtutunan ng pansin. Yan ang dapat mong pinuproblema, kapatid. Hindi yung maraming bagay sa buong mundo. Hindi yung mga maraming issues tayong gustong isolve. Saan tayo sumasama na react tayo na react sa ganitong mga post. Galit na galit tayo kay ganito. Bago tayo makialam sa mga bagay na yan, kapatid, pakialaman mo muna ang personal economy mo. Okay? So, anong dapat natin gawin? Eto, meron ako ditong 1, 2, 3, 4, 5. 5 things na dapat mong sinisimulan ngayon na pagtuunan ng pansin. Okay? Dito ka lang muna mag-focus. I think, for the first quarter of 2022, dito tayo mag-focus. Hindi naman sa buong, pag na-set mo, kung paano mo siya gawin, madali na po ang buhay natin this 2022. Okay? So, pagtuunan mo ng pansin this first quarter. Una, okay? So, isipin mo ngayon how to increase your personal economy. Ibig sabihin po, paano mo pagtutunan ng pansin na dumami ang nagsisirculate na pera sa bulsa mo, kung gaano kadami ang nagsisirculate na pera sa ATM mo, sa bank account mo, kung gaano kadalas tumutunog ang cellphone mo kasi nag-i-inform si GCash, eto na yung na-receive mo ngayon, nag-i-inform yung mobile banking mo, gumagalaw siya, everything is moving kasi nag-i-increase ang source of your money. Dapat hindi lang yung isa yung tumutunog. Naalala ko yung assistant ko, hindi po maraming pera ko pero kasi may pumapasok sa iba't ibang account, sa iba't ibang through my assistant, sabi niya, Doc, sana all, no? Sana all. So, ibig sabihin po, dapat pagalawin mo lahat ng ng accounts mo, dapat gumagalaw. Nakita ko nga po yung post ni Ma'am Dearly. Ay, Ma'am Dearly Flinky. So, yun. Niya, sabi niya, dapat gumalaw ka sa bank account. Yung may isa siyang TikTok. Ang ganda kasi it's a challenge for yourself. Dapat gumagalaw. Kung isa lang pinagdadaanan ng iyong economy, ng iyong pera, okay? Kung puro true envelope lang, dapat sabi mo sa sarili mo, hindi ako papayag na by envelope lang dumarating sa akin. Kailangan tumutunog din yung aking GCash. Tumutunog yung Paymaya ko, tumutunog yung PayPal ko, tumutunog yung BPI ko, Metrobanco, and other accounts. Okay? Patunugin ang mga bank accounts. Okay? Alright, so, ano pa po? Ito. Dapat din pag-isipan mo, ngayong panahon na to, pakialaman ang yung personal economy, kung saan lumalabas ang mga pera. Diba? Minsan ang problem natin, marami ang pumapasok. Hindi naman natin matrace. So, dapat tinitingnan mo rin. Ibig sabihin po, ito, napakahalaga sa ating lahat. Para pakialaman, ayusin ang personal economy mo, dapat may control ka saan napupunta. Ikaw mismo nagdidesisyon. Di ba sabi ko nga sa mga OFW, walang karapatan ang sino man dito sa Pilipinas para idikta kung saan dapat gastusin ang pera mo. Dapat ikaw lang nagdidictate, ikaw ang may control. Kung dito, kung 5%, 5%, kung 7%, 7%, no one has the right, okay, to dictate kung ilang percentage ang gagastusin mo sa iba't ibang area. Kasi kung naghirap niyan, that's your personal economy. Personal, ikaw mismo. Okay? Have control doon sa mga ginagastos mo, lumalabas na pera. Okay? And next, ito. Bukod doon sa may control, dapat mo rin pag-isipan. Dapat meron kang list of priorities. Ano ba dapat mong unahin? Ano ba dapat pagkakasunod-sunod? Kailan ba ako mag-i-invest? Ano may mga requirements? So actually, yan po yung tinuturo natin sa IMG. By the way, if you want to join my team, IMG Rockstar for your free financial education, para malaman natin na nasa dulo pala investment. Alam nyo, doon tayo minsan nagkakaroon ng problem Hindi natin pinakikialaman yung personal economy natin. Di ba yung government natin pinaprioritize? Pinaprioritize kung anong gagastusan. May pera pero pinaprioritize. Kahit company natin di ba minsan sasabihin mo, may pera naman, bakit ayaw nila itong gastusan? Alam ko may pera naman yung kumpanya natin, pero bakit hindi nila ito ginagastusan? Kasi meron po siyang priority. Ganon din po tayo. Dapat meron tayong priority. Pakialaman mo din, ayusin mo din ang priority ng finances mo. Hindi lang ikaw may control.
pati kung anong pagkakasunod-sunod. So, kagaya investment, bago ka mag-invest, kailangan meron ka muna health insurance, life insurance, meron ka muna, nagbabayad ka muna ng utang mo, dapat meron ka emergency funds. At dapat nag-increase ang cash flow mo. Dapat pinakikalaman natin yan. Okay, so G-Leavers, ayan po ang mga dapat priority natin. Okay, pakialaman. That includes in your personal economy. Okay? Now, here is the good news po. Last coffee tayo. Sabi nung isang nanonood ng vlog ko, Dok, panayayam ng coffee, layo mo eh. Pag nakita-kita po tayo sa concert ni Rockstar, ha? Kasama natin, Ma'am Casey, Ma'am Casey Reyes. Thank you sa'yo, Ma'am Casey. Okay, so pag maayos na, ito po this is the good news. Pag maayos na yung personal economy mo, kahit pwede ka na mangelam sa politics, pwede ka na mangelam dyan pwede ka na mag-comment sa FB, pwede ka na mag-comment kahit saan. Kasi alam mo, mapayapa ka, yung family mo maayos. Meron kang pambayad ng mga bills mo, nagagawa mong gusto mo, na napoprovide mo for your family and for yourself. So that's the only time meron kang license, meron kang permission na makialam na ibang bagay pag naayos mo na ang personal economy mo. So, yan ngayon ang challenge sa inyo ni Rockstar. Okay? Bago mangelam ng maraming bagay sa paligid mo, ayusin at pakialaman muna ang iyong personal economy. Okay? Maraming salamat and please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go. Let's go, let's go. Thank you. Sa concert ko po, G-Leavers, Thank you po. Kape.